morning everybody! Welcome again to our channel. Nandito na naman tayo sa umagang kay ganda. Ito guys, mag-almusal tayo ng sapat sa ating pangangailangan ng katawan para ma-energize at yung mga leftover kagabi ay binubuhay ngayon. Ito yon. Ayan. You see that? Ang leftover ay na-modified by just adding the sausages. Ayan. Tingnan nyo? Yun, maging wise guys. Yung mga leftover, pwede na yan. At masarap yan sa umaga. At dito naman guys, ay merong sinaing na may itlog. Ginagawa nyo ba yan? Pero pag ginawa nyo yan, maingat ha. Kailangan brushin ng maigi ang itlog bago ihalo dyan. Okay? So, ayan na. Ready na. Ready na ang espresso. Thank you, Lazada. At nagamit ko na yung aking makineta. Ayan. Tingnan natin kung ano ang araw ng Biyernes. Kung ano ang maibibigay ng araw ng Biyernes sa ating buhay ay makikita. Oh my God, umulan naman. Lunchtime, ganito ang nangyari. So, what will we do? Okay ba maligo sa dagat kung ganito? Maligo tayo dyan. Let's swim to the seashore of Bagatpatan. Makulimlim pa rin pero wala nang ulan. Ayan. Gusto kasi ni Marco, i-try daw natin yung paddle surf. Kasi since na bili namin yan, hindi pa na-try kahit minsan. Kaya i-try natin, gamitin natin. Let's go again to the sea. May mga floating pala dyan na porreto. Floating cottages, meron sila dyan. Wow, ang ganda. Look, yun ang sinasabi. You see that? Floating cottages. Ganda ng view ng dagat talaga. Hindi matatawarin. Happy. Happy. Yes, let's go. Let's go, guys. Nandito na tayo sa Viking Beach. Ayan. Dati itong Bikini Beach, ngayon naging Viking. Yes. Ayan, matry na natin yung paddle surfboard natin. Ayan na. Punta na sila. Tingnan ka nga, tingnan ko nga face mo. Ang puti-puti. Wow, first time na magamit yung paddle surf namin. Ang ganda. Tatago lang dun sa third floor yan eh. At least magamit na. Ano ba ito yan? Nagkikilembang, ice cream, ice drop, popsicle.
Dili sa ganda ng dagat, ang linaw-linaw. Ang linaw ng tubig, ang linis-linis. Parang blessing in disguise na wala kaming patrabaho ngayon. Parang sabi ng God, magpahinga na muna kayo ng 1 week, sabi siguro ng God. Sobra na kayong magtrabaho. Kasi workaholic talaga kami. Ayun nga ang tawag ng mga anak namin sa amin. Kanina, sinabihan na kami ng anak na, no, kagabi pala, nagsabi ng mga yan na pumunta ng dagat. Eh, sabi naman ni Gian, no, hindi ako kasama. Kasi meron daw siyang online. So, ngayon, sabi naman ni Marco, kayong dalawa ha, workaholic kayo, wala na kayong panahon sa leisure time, sabi niya ganun. Samantalahin nyo habang walang trabahante. Kaya pinilit kami, eto na, yung paddle surf natin hindi na nagamit kahit kailan, sabi niya. Binili nga yan para gamitin, hindi naman magamit. Ayan, gagamitin na. Yeah. Ayun na si Aquaman. Si Aquaman, nandun na. Yes. Yung mata mo may malagyan ha, ang dami ng puti. Ala, paano yung mata mo? Oh my God, sobra namang sunblock. Ha? Ganda ng panahon na oh. Kanina umulan ng todo-todo, ang lakas-lakas. Ngayon naman ganito, ang ganda. Ano ba yan? Kamuntik may slide. Wala pa naman kaming baon na pagkain. Kaya sabi ko kanina, punta tayong dagat pero walang magreklamo. Wala akong naihandang pagkain ha, kasi undecided kanina. Kaya hindi ako nagbaon. Kaya bili na lang akong chichirya dyan sa tindahan. Meron man tindahan dito, ayan. Ang importante, mag-enjoy dyan sa dagat. Kaya, ayan. Ako, kumakay na nga. Bend daw kaya ano nila, dagdagan nila ang hangin. Ayan na-deflate kaya dagdagan ng hangin para maging matigas at mas madaling sakyan. Ay, slide na, oh my God. Kasi naman may shoes hindi sinusuot Mag-shoes ka kasi. Ayan ang sinasabi ko. Kahit magdala akong shoes, di naman sinusuot. Ang ganda ng tubig, no? Ang linaw, no? Ang linis, no?
rin eh, nakachinelas lang. Mamaya magsapatos ako pagpunta ko. Kasi may mga ano eh, sea urchins or ano mo yan, tuyum, yung black. Okay na? Return mo na. Hindi makatayo. Tumba! Natumba! Nag-enjoy yung magama. Ay hala, uy ginoo ko nagpataliwa mangkus kalsada. Uy mga on tag ice cream niya oh, diya siya oh, sorbetero oh. Naapil pa siya sa akong vlog. Okay. Taga itag unom. Yan eh. Ala. Tulo nga ing ani, tulupon nga ing ani. Aron kuan. Mayo ni siya kay kugihan. Namaligyag ice cream diri sa kuan, sa beach. Daghanang mungari. Ubi ma'am, di ka ganahan ubi ma'am. Ube na ada ubi? Saan? Napilag isa. Ang pilag isa. Ang kuwang na ko pila na 35 ko. Unom tanan. Unom unya. O sige. Unom lang. Unom lang. Ako na lang tong ube unya. Unom lang. Karon bali 210 no? Hindi. Ano? Ha? 45 ma'am times. 45 abi kog 35. Sagod ka oh. Nagkamali ako nung sabi 35, akala ko 35, 45 pala. Kulang pa ako ng 60, wait lang. Marco, matunaw ito. Bumili ako. Sabihan mo si Papa. Kain muna kayo dito. O sige, bayaran ko muna. Kakain ako ng cornetto ice cream. Kinuha lahat ni Marco?
Paano naman ako? Kinuha lahat, wala ako. Gusto ko yung ube. Tigalawat. 2 each tayo, 2 each. God, sino yun? Nandyan si Brad Pitt. Oh my God, si Brad Pitt. Nakasubad. Si Brad Pitt. Ah, ang ganda. Meron silang aso. Hindi natin dinala si Dagol. Si Dagol, kawawa naman, naiwan. Naku, si Marco nandun na sa dulo. Ayun na siya, oh. Ayun, oh. Yun. Yun. Ayun siya, oh. Nandun na sa kabatuan. Oh my God. Ganda. Ligo na rin ako pagbalik ni Marco, guys, sa tindahan kung merong nagtitinda ng inihaw na isda, dahil yun ang gusto ng asawa ko. Yun nga, matagal na namin sinasabi yung inihaw na isda, gusto namin na yan ang kainin pag nandito sa dagat. Tanong ko lang, tanong natin, ayo naay na maligyag ko na rin ang kanang isda. Wala? Ano di man mo maligya? Sugba-sugba ana ba? Na diri. Oh. Unta maglagay na magbutang na ka sa ice kay ron nami palitan. Next time. Salamat nang. Wala pa. Next time. Yan na si Marco, bumalik na. Balik galing biyahe. Galing siya ng isda. Baka may kuha na. May kuha ka na? Talaga. How about me? Oh my God, I want to ride. Hindi pa panan naman eh. Nagsawa yan. Sakay kan, di kan tumakal sa giant.
Uy, dalawa helikopter oh. May sundo ako! Hala! Sino ka? BBM? Lenny Robredo? Pacquiao? Oh my God, lumapit sa akin itong mama. Sabi niya, pahingi daw ng pera, pambili raw ng sigarilyo. Eh hindi ko binigyan kasi pambili ng sigarilyo eh. Kung sinabi niyang pambili ng pagkain, baka bigyan ko pa siya. Naku, ano ba yan? Huwag naman ganun. Tapos nung sabi ko wala akong dala, sabi niya, ano ba yan? Sabi niya, tapos lulugo-lugo, tapos nagmumura yata na pabulong. Ito namang dalawa ay, teka, pakita ko sa inyo. Dito sila eh. Ayun, nasa laot yung isa. Look at that. Umulimlim na siguro. Ulan. Ayun, nagpasarap na dun sa laot yung isa. Lumayo na. Yan namang isa, ayan, naglalangoy-langoy dyan sa kilid ng ambot. Go home. Ano? Okay ka lang dyan? Ayos lang? Okay yan. Ako, di ko pa nakita ang mukha ko. Nag-Rosy Chicks na tayo. Minsan ay nagiging mestiza. No? Paminsan-minsan. Naluto na sa asin na may alak, na may init. Position it and then let's go na naman to saan tayo? Henan? Punta raw tayong Henan. I-update daw natin ang Henan kung ano na raw ba ang nangyari doon. Tingnan daw natin, sabi ni Marco. So, let's go guys. Update natin ang Henan. Tingnan natin kung ano na ang sitwasyon ng mga pumupunta doon. Kung open ba? Open na ba? Or stricto pa rin ba para sa pandemic? Let's go. Matabang naman ang kambing yun. Mamaya no? Ha? Mamaya no? Ito ba yung turo-turo? Sabi ko dyan Ayan, may kalde-kaldero pala dyan. Alanganin na oras, baka naubos na. Anong oras na ba? 3:17 na PM. Ayan guys, punta tayo sa Henan. Anong mga pagbabago dito sa banda dito? Kung meron tayong madanan na nagtitinda ng isda, tingin tayo kung may bagong kuha. Yan, para Problem mo lang sa'yo. Kasi, Ayan. di okay lang kung bagong kuha. Para pag uwi natin ay magkilaw natin. Sarap. Minsan kasi pag mga ganitong oras umuwi yung mga fisherman eh. Na-fold na oh. Ganda ng travelers oh. Ganda ng view. Travelers plant. Travelers farm. Daming lots for sale dito ah. Bagong lagay yun oh, karatula, lot for sale. Maraming lot for sale ngayon dito ah. Marami dito pero mahal naman. Yan lang. Sobra namang mahal na ngayon.